Bakit hindi basta-bastang mapapatay si Kim Jong-un, ang leader ng North Korea? Ang North Korea ay ang pinaka-isolated na bansa sa buong mundo. Marami ditong mga pinagbabawal na talaga namang hindi na makatao. Pero ang tanong ng ilan, bakit di nalang ipa-assassinate ang leader nilang si Kim para makawala na ang mga residenteng naghihirap mapahanggang ngayon sa North Korea? Well, napakadali lang sabihin yan pero napakahirap yang gawin. Ngayon sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang mga dahilan kung bakit napakahirap patayin ng leader ng North Korea na si Kim Jong-un. Una, si Kim Jong-un ay merong double. Dinalingid sa ating kaalaman ng mga double. Silang gumaganap kung sakaling wala ang pinakabida. O di naman kaya, may mga gagawing hindi magagawa ng bida. Pero sa katunayan, gumagamit nito ang mga world leaders. Pero dahil sa mga makabagong teknolohiya, ay napapansin na agad ng mga tao na peke ang isang individual. Pero bagamat ganon, si Kim Jong-un ay mapahanggang sa ngayon ay gumagamit pa rin ng double. Dati na itong isiniwalat ng media at ayon sa kanila, mayroong dalawang double si Kim. At nakita nila ito mismong magkasama sa isang test launch noong 2017. Isa ang kanilang bihis, iisa rin ang kanilang katawan at magkamukhang magkamukha talaga sila. At sa may tatlong bagay lang talaga sila, hindi magiging magkapareho. Ang tunay na Kim ay may maliit na pekas sa may ilong at ang double naman ay wala. Magkaiba rin ang mga ngipin nilang dalawa at bukod pa mas malaki ng bahagya ang mga mata ng tunay na Kim. Sa kabilang banda, mahirap ang ginaganapan ng mga double. Dahil nga sa may sobrang daming kaaway ni Kim, ay di naman labong mamatay ang kumukopya sa kanyang itsura. Ikalawa, bumili si Kim ng di basta-bastang sasakyan. Kung ang mga tao sa North Korea ay gumagamit pa rin ng mga sinaunong sasakyan, ay ibahin nyo si Kim Jong-un. Bumili siya ng Mercedes-Maybach S600 at pinuslit pa niya ito sa Russia papunta sa North Korea. Ayon sa Mercedes, hindi nila pinayagan na makarating ito sa North Korea pero wala na nga silang nagawa dahil nakarating na nga ito doon. Nagtataglay ang Maybach ng bulletproof na body at may kakayahan din itong tumanggap ng hindi napipinsala ng mga pangpasabog. At nagkakahalaga ang sasakyang ito ng 100 milyon pesos. Ikatlo, si Kim lang ang bukod tanging leader na palaging may daladalang portable toilet. Isa ito sa mga paraan niya para protektahan ng kanyang sarili noon kasi may isang opisyal sa ibang bansa ang namatay sa paggamit lamang ng banyo. Sumabog ito habang nasa loob ng opisyal at malamang sa malamang nabasa ito ni Kim at ayaw niya itong mangyari sa kanya. Ang portable toilet niya ay maliit lamang at palagi ditong may nagbabantay na gwardya, narito man si Kim o wala. Ikaapat, si Kim Jong-un lang ang bukod tanging leader sa mundo na mayroong human motorcade. May isang grupo siya ng mga bodyguard na tumatakbo sa paligid ng kanyang sasakyan sa lahat ng oras. Yunan pa man di rin basta-basta ang mga bodyguards niya. Sila ang mga pinakamahuhusay sa North Korea. Sumailalim sila sa mga napakatitinding pagsasanay at dumaan din sila sa mga iba't ibang pagsubok para patunayan na talagang loyal sila kay Kim. At bukod pa rito, sumailalim din sila sa mga fitness test at kinabisado rin nila ang mga paggamit ng iba't ibang mga armas. At ikalima, merong anti-ballistic missiles ng North Korea. Sa mga di nakakaalam, napakalaking halaga ang inuubos ni Kim Jong-un para sa paggawa lang ng mga missiles. Pero masaklap miski si Kim ay takot sa missiles ng kalaban. Kaya naman para mawala ang kanyang pangangamba, gumawa si Kim ng napakaraming anti-missiles para kung sakaling tirahin siya ay maka-counter attack nila ito. At kung may magpalipad ng missiles sa kanya, ay agad niya itong malalaman at sasalubungin ito ng mga anti-missiles para di na ito makapaminsala pa sa kanila.